Mga boss, kamusta? Ako po si Curious Kid. Welcome sa aking munting YouTube channel kung saan pwedeng kapulutan ng kaalaman ang pagiging mausisa. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga bagay na di pa natin alam o naranasan. Pakilike na rin ang video na to at napakalaking bagay sa akin ang inyong pag-subscribe. Simulan na natin. Umani ng mga reactions at comments ang post ko sa aking wall ng DIY basketball court. Maging sa ibang groups sa Facebook ay na-share at pinagpiestahan ito. Yung iba kong mga kakilala nagulat dahil marunong daw pala ako ng mga gantong gawain. Hindi ko naman sinasabing magaling ako. Ginawa ko lang ang aking makakaya upang maging maayos ang aking output. At dahil marami ang naka-appreciate ng ginawa kong basketball ring, naisipan kong gawan nito ng video kung paano ko ito nabuo. Ang mga kailangan nating materyales ay ang mga sumusunod. Isang 3/4 na marine, 1 1/2 angle bar, 2 piraso, 16-inch na snap back ring, nuts and bolts, expansion bolts, at mga kabilya. At kakailanganin din natin ng mga power tools kagaya ng electric drill, angle grinder, at welding machine. Para mas mapaganda yung basketball hoop natin, huwag kakalimutan ng masilya at mga pinturang pang-design. Ang board na ginawa natin ay may sukat na 4 feet by 3 feet. Nilagari natin ang plywood na naaayon sa sukat. Pagkatapos ay ginawa ko na yung frame ng bracket na hawak sa backboard na gamit ang angle bar. Mas okay na i-bend lang nang walang putol yung angle bar. Pag natabas na ng pa-V at i-bend yung metal ay pwede na itong i-welding. Bale, dalawang steel frame mga boss ang dapat gawin. Isa para sa pagkakabitan ng board at isa para sa pader. Pumutol din ako ng 1 feet na angle bar para pagkabitin yung dalawang frame. Bale, 4 na piraso yun. Naglagay din ako ng support na bakal sa likod ng pagkakabitan ng mismong ring para mas matibay. 1/4 na metal drill bit ang ginamit ko pang butas sa steel. Ilang beses pa nga ako naputulan dahil local pa lang nabili ko. Nung nabuo ko na yung bracket, sinimulan ko na yung masilyahan yung plywood mga boss. First time ko gumamit ng Polytop. To be honest, medyo nahirapan ako dahil mabilis pala itong matuyo. Kinapalan ko rin yung pagpahid ng masilya para mas tumagal ang lifespan nito. After nyan mga boss ay pwede nang liyahin. Pagkatapos yan ay gumamit ako ng epoxy primer pareho sa steel frame at sa nakamassilyang board. Sinundan ko rin ng quick drying enamel na black na pintura. Nagprint ako ng kakaibang logo para may pattern ako sa pag-spray paint. Gumamit ako ng 4 na long bond paper para sakto ang laki nito sa board. Glossy na clear ang aking pinang top coat mga boss. May ginawa din pala akong template mga boss na gawa sa karton para hindi ako mahirapan sukatin ang taas at posisyon ng basketball hoop. Sobrang bigat kasi nito kung susukatin ng aktwal.
Siya nga pala, improvise lang yung hagdan na ginamit ko dito. Inuna ko yung ikabit yung bracket na hindi muna kasama yung board. Nagsinsil ako sa beam ng pader para lumabas yung bakal. Dito natin iwe-welding yung mismong bracket. Nilagyan ko rin ng kalawit yung likod ng bracket para madaling isabit. Nagbaon din ako ng 6 na kabilya sa paligid nito. 2 sa taas at baba, tig-isa sa magkabilang gilid. Sila yung magdadala ng bigat ng cord. Winelding ko ito para mas tumibay. Sinimento ko rin yung sininsil ko pati yung mga kabilya. Sinunod ko na yung board na ikabit. Sa sobrang bigot na to ay tinulungan ako ng girlfriend ko para ma-assemble ito. Ako yung taga-buhat at siya naman yung taga-pasok ng mga bolts. Mayroon din palang akong nilagay ng mga expansion bolts sa metal at pader para mas kapit na kapit. Hinuli na namin ilagay yung ring mga boss. Mas madali ito kaysa sa board. Gumamit kami ng mga patong-patong na lamesa at upuan dahil hindi stable yung hagdan namin. Masarap sa pakiramdam at nakakatuwa dahil maayos naman ang kinalabasan ng aming project. Dati pangarap ko lang magkaroon ng basketball ring. Ngayon meron na ako sa aming bakuran. Medyo maliit man yung lote pero pwede nang pagtiyagaan. Saludos! At dyan nagtatapos ang ating pagtuklas. Ito muli si Curious Kid ang nagpapaalala na lahat ay kayang-kayang gawin sa pagiging malikhain. At kung ikaw ay sisipagin, hanggang sa susunod na pag-uusisa mga bata. Adios!